Hi guys! How are you everybody? Kamusta kayong lahat guys? Nandito kami ni Habi ngayon sa coffee shop dito sa Sacramento guys. Nag-aantay pa kami ni Habi ngayon guys ng namin coffee at saka ito naman yung sa akin lemon bread. Kumakain pa si Habi. So actually dito kami ngayon guys kasi kalalabas ko lang sa Sutter Health dito sa harap. So malapit lang kasi dito yung appointment ko ngayon guys sa Sutter Health. So after my appointment kalalabas ko lang sa Sutter Health dito guys sa Sacramento. So dumiretso na kami ni Habi dito. Bago lang yata yan dito na coffee shop. What's the name? Bernardo, no? Bernardo Coffee Shop dito sa Sacramento. Parang mag-crosswalk pa lang from kasi is appointment ko kanina guys sa mammogram kasi over a year na yung appointment ko sa mammogram, so I need to be here para naman for my second appointment para sa mammogram ko, yung check-up sa breast natin. That's a normal in her guy every year. Chine-check yung breast natin just to make sure na wala tayong problema sa si Habi andito, nag-aantay pa guys sa niya coffee. Yung sa akin naman cold drinks. So andito kami sa Bernardo Coffee. First time namin dito guys. So doon kami nag-parking sa gilid. So sabi ni Habi, before we going tayo mag-coffee muna kami dito guys. Actually guys, I'm so happy kasi I'm so happy talaga kasi yung results sa mammogram ko, yung sa pag-check sa breast natin dito, everything is okay, everything is good. So ang tagal ko nag-antay doon kasi in-ultrasound pa nila ako. Tapos ginamitan ng machine na napaka high-tech ng gamit nila talaga guys. So kaantay ako sa ultrasound ko kasi I'm worried din, then may mga iba ding mga patient doon na Black American or White American. So yung Black American na pintuhan kami doon, it takes too long to wait there. Nung parang naka-gown kami sa top, binihisan ko itong suot ko kanina na pink gown. So I'm so happy kasi after my twice ako in-ultrasound sa breast ko, after that pumasok yung doktor na Chinese na bata pa guys, lalaki, kasama niya yung American nurse na si Janet. I met her before and she's a very nice person. Then after that, in-explain sa niyang doktor na everything is going great, going good ang results sa check-up. So I'm so happy talaga and thankful sa kay Lord kasi I'm so worried na baka may bad result or negative. So habang nag-aantay ako doon, I keep praying to in God na everything is doing well, everything is doing good, na there's no something wrong. So ito yung loob dito guys sa coffee shop na inantayan namin ni Habi ngayon. I'm so thankful naman guys kay Habi kasi ang layo ng drive ni Habi. So ito yung loob ng Bernardo Coffee Shop guys, bago lang ito. So dyan ang Sutter yan na may glass na blue na building. Dyan ako galing. So dumaan na kami ni Habi papunta dito. So ito yung order ni Habi guys. Hot chai tea. Oh, unique ha. Akala ko soup or sabaw. Kasi ito yung nila guys, pag-serve nila na style dito. Sa akin guys, mocha flavor. Pero cold lang yung in-order ko. At saka miniksa nung Americana ng almond milk. Kasi tinanong niya kung anong gustong milk, kung mocha or something. Sabi ko, I think it's good na lang yung almond. Almond is my favorite milk. So ito yung loob guys. So nagtumawid kami dyan ni Habi, nag-crosswalk lang kami dyan sa may red na car. Ang lapit lang guys, dyan ito yung Sutter Medical Center.
So, dyan kami nag-crosswalk ni Habi din. Ito na yung restaurant dito na Bernardo Coffee Shop. So, bago lang pala to. Super laki to guys hanggang sa labas pa. Kasi doon sana ang plano ni Habi mag-upo doon. Sabi ko dito na lang kasi yung likod ni Habi guys sumasakit. So, ito namang mga ladies dito guys na magagandang mga ladies. Mga ano yan sila, mga nurses. Mga nurse sila na dyan din sila nag-work sa center. So, ang ganda ng mga trabaho nila, mga nurses sila. So, yan sila guys. Ito yung view sa coffee shop. Yan. Andyan sa likod. Yan. May ano pa dyan guys. Kung mag-ano pa dito guys, order. Ito yung after you pay, they're in the front desk. Ito yung ibibigay. Bali, ito yung number mo. Pero parang, ano ba dyan? Like a card? Yeah. Parang ano ba yun sa atin guys? Baraha sa Tagalog o Bisaya. So, ito yung number niya. So, ito pala yung ano, very unique yung style nila. First time namin ni Hadi. So, actually, you can order her also like not only a coffee. You can order like a breakfast, lunch, or anything, sweetheart, no? So, kakain muna tayo, guys. Actually, nag-order lang ako, guys, ng ganito kasi bago kami umalis ni Habi, maaga kasi akong gumising, nag-shower, nag-breakfast. So, instead na magluto si Habi ng breakfast, sabi ko wag na lang kasi gusto kong kumain ng rice at saka yung gulay na niluto ko na kahapon guys, hinaluan ko ng beef meat. So ang dami pang leftover sa refrigerator. So sabi ko kay Habi, wag ka na lang magluto sa akin ng breakfast, sa iyo na lang kung gusto mo. Kasi gusto ko talagang kumain ng rice before kami umalis, lalo na medyo mahaba yung drive namin papunta dito guys sa Sacramento sa Sutter Health for my appointment. So, kaya nabusog ako guys. Busog pa ako hanggang ngayon after my appointment. So, kaya ito lang yung in-order ko na lemon bread. Ito siya, lemon flavor at saka yung mocha cold drinks natin. So, kain tayo guys. Ang ganda ng loob nila dito guys. Yan yung painting guys, napakagandang painting. Very colorful. Yan ka. Ang daming tao dito guys. Lumabas guys, dyan sa may red car, tapos nag-crosswalk lang kami ni Abby dito sa coffee shop. So ito naman yung view niya dito guys. Ito yung labas naman na na-coffee kami ni Abby. Ang laki, hotel pala to siya. Tapos sa baba, ito siya, Cafe Bernardo. So hotel siya sa taas guys. Ito siya. Super ganda talaga. So dito kami ni Habi sana upo kanina pero masakit yung likod ni Habi kaya doon kami sa... So katatapos lang namin guys mag-coffee ni Habi dito. So doon kami guys kanina nag-coffee. Tapos nag-order ako ng lemon bread. And what's your order? Raspberry cone? As long as cone guys. So but next time, babalik kami doon ni Habi kasi sabi ni Habi, mag-try kami doon kumain para ma-try namin yung food nila. I don't know kung Italian ba yung may-ari kasi ang ganda. Yeah, like Spanish. Yung view dito
Kaso pag galing doon sa amin, it takes 1 hour drive o over 1 hour. More than that, it depends on traffic. Pero it's a big city ang Sacramento kasi Sacramento is a capital of California. So napakalaking city din but very crowded, and usually yung problema mo dito kung pupunta ka guys, it's a heavy traffic talaga. So yan siya. So ito yung view nila dito guys. Ando naman si Habi. Sweetheart! Everything is good in my appointment guys. I'm thankful sa kay Lord na okay ang result. So ito yung home of street theater nila dito guys. Ayan. Rooftop patio. What is that, sweetheart? So ito naman yung church nila dito, Trinity Cathedral. Ito siya. So nag-walking muna kami dito guys ni Habe. Nalampasan na namin kung saan kami nag-park ng sasakyan namin or car. Kasi sabi niya may enough time pa kami bago kami umuwi sa Bacabel kasi may appointment din kami mamaya guys at 2 PM sa car. Dadalhin namin sa shop kasi nung Sunday night hindi ko nakita yung cement na post, na hit ko yung kunting car pero hindi naman masyadong malaking damage guys, parang nagasgas lang sa gilid kasi short yung post na gasgas doon at it's okay naman kasi it's cover sa car insurance naman, sila ang nagbayad. Naman sila dyan guys, but it's an old apartments, so ito siya yung view niya dito. Kami guys, nag-walking muna kami ni Habi dito para naman guys, ma-enjoy natin yung init kasi soon papunta na dito sa autumn naman, wala nang masyadong init, palagi namang cold din. So may sila dito guys, park naman, it's a fountain, ang ganda ng fountain nila dito, tingnan nyo yan. Thankful naman kay Habi kasi layo ng drive niya din, wala akong masabi, he's very patient. Ito pa yung isang fountain nila guys, biniguan ko dito para naman makita niyo yung isang fountain, napakagandang fountains nila. Ganda yung place nila dito guys, hindi sobrang mainit kasi ang daming mga trees dito or kahoy or puno, so very relaxing, nice place in a hot sunny day, but it's beautiful day.
isa naman dito guys, pupuntahan natin. Ito siya, see? Yung binidyoan ko kanina, yun yung sa isa doon na banda. So, lumipat ako dito guys para makunan ko yung view dito. Napakaganda. Ayan, may mga small guests sila dyan. That's a guest, right? Baby guest? Oh, duck? Sabi ko kay big guest, sabi niya naman, no, it's a duck. Kasi para sa akin, it's a guest. Ang ganda dito guys ng place. Mag-dating kung may boyfriend kayo or someone. See? Laki naman ang puno doon guys. So, andun si Abby. Sport State History Park. Ito yung ano nila guys. Then after my mammogram, nag-antay ako ng mga, let's say mga half hour din for my another appointment for my ultrasound. So dito ako nag-antay kanina guys. Dito yung dito kami nag-decide ni Happy na pumunta kasi maganda yung doktor nila dito, lalo na yung sa female na mag-check sa breast natin as yung sa babae guys na every year i-check nila yung breast na just in case to awareness yung sa mga sabi nila na mga breast cancer. So ito yung Sutter Health na dito ako nag-appointment. So ito yun, pwede ka din tumawid doon from this building. Pwede ka din tumawid doon sa overpass. It's connected from Sutter Health.
you guys. Kasi ang layo na ng nilakad namin ni Habi. Saka napakakapal ng suot ko. Hindi ko akalain napakainit pala dito ngayon. Kasi early kasi umalis kami ni Habi kanina guys. So kaya nagsuot ako ng medyo thicker na sweatshirt para hindi na ako mag-jacket-jacket. Kasi nilamig ako kanina. Kasi nag-shower ako early in the morning. Pero hindi ko akalain na ang init pala dito ngayon sa Sacramento. So pinagpawisan ako guys sa suot ko. So alis na kami guys ni Habi. Ito yung place nila na nabidyohan ko para ma-share ko sa inyo guys. Kasi we need to hurry actually kasi may appointment pa kami ni Habi sa car doon sa shop. So ipagpatuloy ko na lang mamaya guys ang video naman. Maraming salamat guys sa panonood ninyo sa time ninyo. Thank you. Bye. We'll see you later. Andito na kami sa body shop na dinala namin ang car ko kasi iwan namin yung car ko dito para ma-fix yung gas-gas sa gilid sa Habi. Nag-aantay kasi yung appointment pa sana namin guys 2 PM pero early kami papunta dito at 1 PM but inaasikaso pa ng babae yung papers. So, bumalik kami dito guys kasi na-check na yung damage sa car ko. Ni-record pa nila. Then, palitan yung car ko for the meantime pang temporary na may magamit din ako. So, nakaantay pa kami ni Habi dito. What happened to your car? It's on top of the hill. Upholstery service? Yeah, forestry service. Oh, forestry. Okay. So guys, andito na kami ngayon ni Habi sa back to car naman. Ito na yung pinalit mo na sa sa car ko kasi iniwan na namin yung car doon. Ito yung tawag nila na rental car muna na parang replacement nila sa amin kasi iniwan na namin yung car doon habang ipipix pa nila yung damage na scratch yung car. So ito yun siya guys. So malaki siya guys hanggang sa likod pa. Mahabang car siya. Ang ganda talaga. So dinadrive na namin pauwi sa bahay. Kasi hinatid kami kanina nung isang stop na Black American lady. So same din ang car na pinagdrivean niya kanina na sinakyan namin ni Habi guys. So same lang yung car kanina guys. Yung sinakyan namin ni Habi kanina yung nagdrive na Black American na babae na very friendly na nakasakay ako doon kanina sa likod. So same yung car nito din na pinagdrivean niya. Ito din yung kapareha ng car na na-replace muna sa amin ngayon ni Habi. So while Habi at work, may magagamit ako na car din guys habang andun pa yung car ko doon sa body shop. So tinurn out ko muna yung music guys kasi nag-vlog ako dito para hindi tayo ma-copyright. So ang name ng car na to, wala daddy, Wagoner. Ayun siya. It's a good size na car. So habang for the meantime guys, ito muna yung gagamitin ko. I think it takes how many days daddy? 14 or 15
it depends. Then if hindi kaagad namin mabalik tong car na to guys, it's okay kasi covered naman sa insurance. May extra na ilang mga how many days, like extra few days, no? Yeah, that's what the Rochelle, the manager said, right? Yeah. So ito na siya guys, maganda siya. So I wish marami tayong pera kasi ito yung habili natin, pero it's okay. So importante na may magamit tayo. But it's a beautiful car. Napakalaki guys. Especially kung may mga like family ka, friends or visitor. Marami silang extra na upuan sa likod. So, tinitest drive na namin ni Habi ngayon guys. So, ano muna ako ni Habi ni tuturuan para masanay na naman ako pag ako ang lumabas. Kasi mas medyo high-tech to siya guys kaysa car ko. Mas medyo latest siya, modern style. Yan yung car ko guys, iniwan muna dito. Ayan. Ayan yung cars ko. Dito na naman kami. Hi guys, andito na kami sa bahay guys. Nakadating kami ngayon. Ay, napagod kami ni Habi kasi 3 beses kami bumalik doon sa Daddy Body Shop. Yeah. Tapos pinag-drive naman kami doon sa hinatid kami doon nung Black American doon sa Enterprise at sinubmit namin doon yung paper kasi doon namin kinuha itong car naman guys, nakapareha nung babae na nag-drive sa amin kasi iniwan na namin yung namin car doon. So ito muna yung vlog ko guys ngayon. Ito naman yung ganap namin ni Habi, yung lakad namin ngayon. So napagod talaga kami guys kasi ang layo ng biyahe namin from Sacramento. But at least salamat kami sa Panginoon. Kung ano yung lakad namin ngayon, yung appointment, natapos din namin kahit napagod kami at malayo din yung drive namin. So at least na tapos yung appointment ko guys. Ang importante okay yung result. Then second, natapos din namin tong appointment namin ni Habi ngayon sa car na problema. So at least we thankful in the Lord, Daddy, no? Thank you guys, God bless you. Thank you for watching for our vlog again. We'll see you next time again guys. Thank you everyone. Be Bye. safe. Bye. Sweetheart, bye. Bye.